everyone! Welcome to another vlog. So today's vlog is very special kasi mag-unbox tayo. And today, sasamahan tayo ng isang special guest. At walang iba yan kundi si Yasi! Yasi ka ba? Hello! Hello ka naman daw, Yasi. Hi! O, diba? Ang aking Shinita Princess. So, ayun na nga, last week, galing kaming Binyan. Spend kami ng weekend sa family ni Jomel. Tapos, pag uwi namin dito sa Cavite, pagbukas namin ng TV, napansin namin na parang may mali na doon sa TV kasi parang puro guhit, tapos nag-iiba-iba yung color. So, feeling ko gusto na mag-retire ng TV namin kasi almost 10 years ko rin naman siya na nagagamit. Got that TV for my mom. Una ko yung 13th month sa pinakauna kong work. So, yun yung pinaka-niregalo ko sa kanya kasi gusto niya ng TV. At saka sira na kasi yung TV namin nagdipokpok. Bago pa magka-picture, kailangan muna pukpokin yung TV. So, ayun, feeling ko gusto na talaga mag-retire ng TV kasi almost 10 years na rin naman yung service niya sa akin. So, I asked my Facebook friends for recommendations kung anong magandang TV. Tapos, ang naging choices ko is yung TCL, Devant, Hisense, at saka Skyworth. Tapos nag-check din ako ng mga feedback sa online. Tapos, ayun, ang ending, ang binili ko is yung TCL na 4K UHD Android TV na 55 inches. So, samahan nyo ko na i-unbox yung bago naming TV. Yay! So, ayun, ito yung TV na nabili namin. So, ayun yung name, TCL 4K UHD Android TV. So, ayan yung box. Ito yung old ko na TV. So, ayan, di ba? May guhit-guhit siya. Ayun. So, nakalagay dito sa box. Ayan. 4K UHD Android TV. Ayan. HDR, multi-sport, micro-dimming, Netflix. So, powered by Google Play. May Chromecast na rin siya. YouTube. Sports mode. At yan, binubuksan na po ni Yorme ang TV namin. At merong mga chismosa dito, oh. Chita. Yasi. Oh, ano nyo dyan? Emote nyo dyan. Mag-unbox din kayo. May kung ano yung laman ng mismong box. Aside sa TV, of course. So, ano ba yung nandyan? So, first is yung ayan, yung mismong saksakan ng TV. Tapos, ayan. Yung para sa audio, video, out. Tapos, remote. Yung regular. Yan yung voice remote. And of course, that's Manual. Ano yun? Battery. So, may kasama na siyang battery. At saka yung isa, may warranty. Warranty card. mga service center nila. Warranty. Tapos, may free na wall bracket. Nakabit na yung plug ng TV. Buti na lang yung yung lalagyan ko ng TV is mahaba, so kasya naman siya. Hindi ko na kailangan bumili. So, yun yung itsura ng likod ng TV. So, yan, may mga design na triangle. Sobrang ayan. Lower right side ng likod ng TV, nandun yung pinakasaksakan ng ng out, ano ba to? Plug? Power socket. Nung socket ng ng TV. Tapos sa other end, Yan, ano ba yun dyan? mga
So, yun para sa audio-video. Tapos, meron dyan yung USB port. Mga LAN keyboard. Ayan, LAN cable, HDMI, tapos yung pang antenna. Ayan. So, ayun, na-setup na namin yung TV. Tatry naman namin siya. Ayan, nakalagin na ako. Siyempre, bias tayo. Doon tayo sa video ko. O, ayan. Na-try na namin ngayon yung TV. O, diba? Laki ng face ko. Hindi ako sanay. Tsaka, kahit saan tayong ng bahay, kita siya. Tayo? Play. Ayan. Malinaw yung Sana HD. In fairness, malinaw naman siya. Bakit? O, diba? Hindi obvious na funny cat. HD ba? Hindi ko alam. Tingnan mo. So, ayun, na-setup na namin yung TV. Tinatry-try lang namin yung kung ano ba mas maganda, kung gagamitin ba namin ng soundbar or yung The TV itself. speaker na lang ng TV. So, na-try naman namin ngayon yung yung voice remote. Ayan, diba? Tiyang! So, yun, try namin tong voice remote kung magkano ba talaga siya. Open YouTube. Opening YouTube. Oh! So, siya, may katulong kami sa TV. Ano ba? Ano pa pa-play natin? Ano na? Play We're in This Together by Catriona Gray. Wala. Ano nangyari? Pinapahiya ako Ulit. Play We're in This Together by Catriona Gray. Ano na? Okay, playing Katrina Gray. Oh, We're in This sumasagot pa Together. siya. Official lyric video on YouTube. Oh, ayan. So, work na face command. Diba? In fairness. Sumasagot-sagot pa si Inday. O, Inday, anong next natin pa-play? No shoes on. Inday, stop. Ay! Diba, Inday? Naghanap siya ng Inday na videos. Masunurin. Anong gawin natin? Open Netflix. Open Netflix. Opening Netflix. Oy! Yun lang, wala kaming pangbayad sa Netflix. Hindi pa kami nakaka-renew. O, ayan. Ako, nagtatanong na kung anong email. So, pass muna tayo dyan. Wala kaming Soon. Baka bukas na. So, ayun. Super okay naman siya. Nakakatuwa. Para kami may katulong sa TV. Pag tinatamad mag-type. So, ayun. Natapos na namin i-set up yung TV at super excited na kami gamitin siya in the coming days. Ayun. So, pag-usapan natin yung price ng TV. Sabi dun sa sabi dun sa pinaka-tag niya, original price is 31,995. Pero naka-sale siya ngayon sa SM. Pag bibili siya ng cash, 19,995 na lang siya. And then for installment, whether it's 3 months, 6 months, or 12 months, zero interest. Pero yung babayaran nyo is 22,995. Ayun, 22,995. At ito yung makukuha nyo sa amount na yun. For me, TCL is a mid-range na TV. So,
for me, okay lang yun. At saka, maganda naman yung feedback based sa mga friends ko at saka sa online. Tapos, worth it ba ang presyo na 19,995 dito? When it comes to the price and the quality, so recommendable naman siya. Ayun. Tapos, ano pa ba? Madali ba siya i-set up? Sa setup, madali naman. Sa stand, sa pag-connect ng Wi-Fi. So, yun. Kung ano naman kayo, familiar kayo sa Android phones, yun. Feeling ko naman madali lang para sa inyo na i-set up yung TV kasi nga Android TV siya. So, para ka lang nag-set up ng sarili mong phone. Alam mo yun, magla-login ka lang ng sarili mong yung Gmail account mo and all that. Yun. Tapos, ano pa ba? Of course, yung i-advise mo sa kanila kung ano yung tip pag bibili ng TV. Ang tip, syempre, huwag ka basta-basta bibili ng TV, kailangan mag-research ka. Yeah, number 1. Tapos, ano ba? At yun sa fit nung needs nila. Ayun, kasi yung bahay ko, medyo malayo, medyo maluwag yung yung salas ko. So, I decided to go for 55 inches na TV para, ayun, kahit saan akong pumwesto, kita ko yung TV. Ayun, at saka, ito lang naman kasi yung libangan ko ito lang yung pinaka-vice ko dahil wala akong pisyo. Hindi manood lang ng TV, manood ng Netflix, mga movie, ayan. So, for me, it's an investment. So, ayun, baka naman TCL. Tapos, kailangan ko ba lagyan ng soundbar? For me, hindi na. Pero yung music kasi or volume niya, okay na. quality na. Maganda naman na siya. At saka may bass din. Masaset mo rin yung bass. Siya gusto niya may soundbar kasi mo-arty siya. Wala lang. For the sake lang namin masabi may soundbar. Ayun. So, ayun. Ano pa ba? Yun. Nasa remote. Ayun, nakakatawa yung remote kasi feeling ko, Baliktad yung battery. Arte-arte. Baliktad yung battery. Ayun. Kaya pala ang hirap na hirap ko mag-set up. Kasi naman tong pinaglagay ko ng battery, baliktad pala yung battery. Tapos, ayun. Ano ba? Nakakatawa yung voice Commander remote. Feeling ko mas magagamit ko siya compared dun sa regular na remote. Tapos yun na yun. Titingnan namin ang performance ng TV. Tapos siguro iyan na lang namin kayo. For the update ng Bigyan namin kayo ng feedback in the near future. So yun lang. Thank you for watching. Bye! Kaso 1 minute ka na lagpas. Saan ka dumaan doon? alam. Turo mo sa akin. Pampit. Puso mo, labis-labis ang iyong